guys, namulaklak na yung blue ternate ko. May tatlong buds yung blue ternate ko. Sa online is mahal ito guys. Thanks to Tita Nida and Tita Ming. Kapatid ni Tita Nida guys. Siya yung nagbigay nito sa akin. Yung blue ternate is maraming benefits sa ating katawan guys. Yung bulaklak nito is ginagawang tea. Ayan. So thankful ako na siya tumubo dito sa aking mini garden. Ayan. Kung nakikita natin guys is may tatlong buds na. Yung dalawa is bumuka na yung bulaklak niya. Ayan. Tapos may isa din doon. Ayan, ito. Ayan. A few moments later. Ayan guys, yung Chinese evergreen ko. Ayan. So guys, ilalagay na natin yung mainit na tubig. May 2 pirasong bulaklak ng blue ternate. Ayan. Ibubuhos ko na yung mainit na tubig guys. Tapos wait po natin 5 to 10 minutes guys para lumitaw yung kulay niya guys. Yun guys, sasabihin ko sa inyo kung ano yung mga benefits ng blue ternate. Ayan guys, kung nakikita nyo wow, lumalabas na yung kulay niya guys. Organic tea. So, ayan guys, color blue na siya guys. Ayan. Wow. Yung iba, nilalagay nito is 3 or 4 na piraso. Pero ako, 2 lang. Ayan guys, lumitaw na yung kulay niya guys. So, ayan guys, lalagyan ko ng 1 tablespoon of honey. Wow. Tingnan niyo guys. Nag-iba yung kulay niya. Dati color dark blue, ngayon is parang red violet na siya guys. So guys, yung benepisyo ng blue ternate or butterfly pea, first it's improve our eyesight, then improve our skin. Wow. So sana ganito palagi, maraming bulaklak para may ma-harvest ako palagi guys. Nakakatulong din po sa ng buhok, pagpaparami ng buhok. Then antioxidant din po pala yung blue ternate guys. Then sa mga may diabetic, pwede din po itong inumin, pero hindi advisable po talaga sa nagpapadidi. Iwan ko kung bakit
bakit hindi. And next, antioxidant din po. May antioxidant property din po yung butterfly pea, guys. Then, anti-inflammatory. So, it's lucky na meron akong tanim na ganito. Kaya nagpapasalamat ako kay Tita Ming na binigyan niya ako through Tita Neda. So, sana guys na nagustuhan nyo yung video ko ngayon. And dito na po magtatapos ang video ko. Sa mga baguhan pa lang po, don't forget to like and share and subscribe my YouTube channel. God bless.